Hello everyone! Ang ating math tutorial ngayon ay tungkol sa similarity. So ang problem ay aalamin natin ang value ng x gamit ang figures na ito. Una natin tatandaan na ang corresponding sides ay proportional. Ang ibig sabihin, alamin muna natin sa dalawang triangles ang corresponding sides. So una, ang side SE ay corresponded sa side PU. Pangalawa, ang side ET ay corresponded sa side UN. Pangatlo, ang side ST ay corresponded sa side PN. Ngayon, alam na natin yung mga corresponding sides. Now, let us put this into equation. Unahin natin ang side SE over side PU equals, since ang hinahanap natin ay yung value ng x, so ang gagamitin natin corresponding sides ay side UN at side ET. Now, let us apply substitution property. Papalitan natin ang SE ng 18 at papalitan naman natin ang PU ng 12 equals, ang sukat naman ng ET ay 15 at ang sukat naman ng NU ay x. And to find the value of x, we're going to apply cross multiplication. Una, 18 times x equals, yung pangalawa, 12 times 15. Tapos, ating isimplify. 18 times x equals 18x. And then, 15 times 12 equals 180. And to get the value of x, let us apply division property of equality. Ibig sabihin, magdi-divide tayo both sides of the equation by 18. So 18x over 18 equals 180 over 18. Cancelled out ang 18 sa left side ng equation, ang matitira na lang ay x equals 180 divided by 18. The answer is 10. Ibig sabihin, ang value ng x ay 10. Let us continue the part 2 of similarity. Sa part 1 natin, nakuha na natin ang value ng x and that is 10. Now, let us solve for y. Same process ang ating gagamitin. So we have SE over PU equals, since ang hinahanap natin ay ang value ng y, ang gagamitin nating sides ay yung may measure ng y. So, ang corresponding sides na ating gagamitin ay ST and PN. So therefore, we have ST over PN. Now let us apply substitution property. Palitan natin ng SE ng 18 at palitan natin ang PU ng 12 equals, palitan natin ng ST ng 21 at palitan natin ang PN ng y minus 5. After that, let us apply cross multiplication. So we have 18 times the quantity of y minus 5 equals 12 times 21. Let us simplify. 18 times y equals 18y minus 18 times 5 equals 90. On the other side, 12 times 21 equals 252. And then, pagsasamahin natin ang similar terms. So, ililipat natin ang negative 90 from left side going to right side. So, ang matitira na lang ay 18y. On the other side ay 252. Inilipat natin ang negative 90 kaya ito ay magiging positive 90. Then let us simplify again. 18 equals 252 plus 90
equals 342. And for the last step, to get the value of y, let us divide both sides of the equation by 18. So 18y over 18 equals 342 over 18. Sa left side ng equation, tatanggalin natin ang 18, ang matitira na lang ay y. And sa right side naman ng equation, 342 divided by 18, ang sagot ay 19. So ibig sabihin, ang value ng y ay 19. At ang sukat ng Pn ay 19 minus 5 equals 14.